dito. Ang kahoy dito. Magkaroon 20 pesos per head. Wala nga lang kwan. Hindi pa lang pumupunta dito. Yes! Taas ka pa. Katuna pala. Saktong-sakto pa yung kahoy dito. Ayun na, nakikita ko na. Ay, nakikita ko na. Pero dati to buhangin pa to, di ba? Ay, hindi pala. Akala ko diretsong simento. Talagang hindi pa tinuloy hanggang dun sa dulo. Ba? Sorry, Cardi. Baka wrong spelling na yung pangalan niya dyan sa cake. Ayan o. Parang wala pa namang cottage. Ay, meron. Pa isa-isa. Lalayo. Lalayo ng pag... Oo. Doon tayo sa may basta. Nakasara naman. Ay, walang libre dito. Perhaps. Nakalak yata. Masina, may tao naman. Nakalak, oh. Saan ba ang daanan nito? Saan ba? May tao ba? Doon sa dulo. Ayan o, may tao sa dulo, sir. Saan Doon, banda? doon sa may mga kubo doon. Tumayo eh. Walang libre dito. 20 pesos per head. Alagay ko sa kubo sa discount. May mga kabayo kasi, oh. Kabayo, kambing. Farm ito, farm. Meron siyang little farm. Aba, parang patar na rin yung buhangin. Huwag mo masyadong ipunta dyan, baka malubog ka. Sabagay, matigas pa naman dyan. Wala nga lang kwan. Wala nga lang masyadong lilim. Mainit pa rin. Naman ba ito, oh? Hindi mo, ganda ng ano niya.
Oo.